Guys, yung 300 years no na church, Our Lady of Lourdes Parish Church. Ito guys, 300 years. Pero yun mo, sobrang tagal ng panahon na guys. Ito guys, gusto yung pumasyal dito guys, sa Our Lady of Lourdes Parish Church guys. Sobrang tagal ng church to guys. Marami mga nagsisimba dito guys. So guys, may natinan akong kasal dito sa Our Lady of Lourdes Parish Church. Hinintay ko lang sila guys. Pero kahit na ano guys, naghintay ako, naka-plug down pa rin para design yung oras. Kahit na nagtatambay ako dito guys. Ayan guys, kung makikita nyo. Ito guys, oh, umandar pa rin yung metro kahit na naka-standby ako. Nasa ano na guys, 548.50 centavos guys. Tapos pabalik pa guys ng ano, back to Dagupan pa. Hindi ko pa sila. After that, pupunta kami sa Buwal, dito sa resort ng Lingayen. Doon yung reception nila. So hinihintay ko lang sila guys para ano, habang matapos yung pagsisimba nila, pagkatapos na diretso ng reception guys. Kaya still waiting pa rin ako dito guys, dito sa Bugal yun, Our Lady of Lourdes Parish Church. Guys, bisita na kayo dito guys. Ganda dito. Wear this ring as a sign of my love and fidelity.